don't stress your mind. Excited na kami pumunta ng Subic Yacht Party Round 2! Excited na kami! Limitless Yacht Party Round 2! Ito yung bagay na sobrang sarap na pwedeng iparanas sa'yo. Yung akala mo na dati, imposible, ngayon naging imposible. Kasi sino mag-aakala yung dating undock screw nakakaranas ng masarap na buhay. Kaya sa mga nanonood, huwag kayong tumigil. Yung bagay na nararanasan namin, pwede mo rin siyang maranasan. Buti na lang talaga nag-uuno ako and buti na lang talaga nasa limitless talaga po ako. Ang sarap sa pakiramdam na nakakapagyate ka na hindi mo talaga maranasan sa trabaho mo dati. Kaya hatawin mo rin, sabay-sabay tayo. Tutorial mo na kami. Yes! Ay, grabe! Lahat mo na. Sigurado. Kahit na din ka dito. Sarap po. Limitless! Kakain na! Kakain na kami! Grabe, sobrang sarap talaga sa grupo namin! Dahil sa uno, nabigyan kami ng tsansa na maranasan yung mga ganitong opportunity. Kaya sobrang thankful ako kasi nasa Limitless kami. Kumbaga meron kami mga mentors na nagbibigay ng mga incentives na ganito. Kung bakit naranasan namin ito. Kaya ikaw, pag nakita mo yung opportunity na ito, huwag na magpapalampasan. Kasi yung mga bagay na hindi mo naranasan, dito sa una maranasan mo, lalo na nasa grupo ka ng superior na Limitless. Pagkayari na kami! Inuman na kami! Dati, naalala ko, sa probinsya namin, nakakaligo ko ng dagat. Pero never kong inakala na dahil sa uno, dahil sa grupo namin, ma-experience ko yung ganitong klaseng kasarap na nasa yate ka, nag-enjoy ka, na magandang part, habang kumikita ka, di ba, nag-enjoy ka. So sa mga katulad namin, nag-uuno ka na, nasa uno ka na, yung mga incentive na dapat mo pinapalampas. Di ba, i-hit mo, kailangan todohan mo, trabahuhin mo, at least sa huli, alam mo sarili mo, sobrang sarap ng bagay naghihintay para sa'yo. Oh, you open up a world behind the stars. Oh, you make me see the things I never saw. With you I know that this is all, so we don't need to take it slow. If you want me, then I believe that there's a simple remedy. We don't need no miracle. I think we've Sobrang sarap ng pakiramdam kasi nararanasan namin yung mga bagay na ganito, lalong-lalo na kasama ko ang buong family ko, yung nanay at tatay ko, kapatid ko, pati asawa ko. Kasi dati hindi namin nararanasan ganitong pakiramdam. Dati isa lang po kami magbubuko pero sobrang appreciate ko dahil nasa superior limitless ako. just make a call and I'll be yours. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay. Rosta, dadaling ko hanggang mamatay. Di na pwede lumiko, di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis na pabilis. At kapag tinopak na ako, di na pwede tumino. Boom! Parang Neneng B ang kanyang
isasakay kita. Parang meron ang iyong katawan. Ang sarap mong titigan. Process ka ba? Isa sa stage, isa sa wagas ka. Imaginein mo, nagyayate tayo ngayon, sobrang saya. Buti na lang talaga hindi ako tumigil, buti na lang nagtuloy-tuloy ako. Kasi kung tumigil ako, hindi ko may experience yung ganitong buhay. Na sobrang nagpapasalamat ako kasi buti na lang may uno, na talagang ipaparana sa atin ng uno, yung tunay na sarap ng buhay. Kaya ikaw, tuloy-tuloy ka lang, kahit anong pagdaanan mo, na wag kang magpapapigil, wag na wag kang titigil. Tuloy-tuloy tayo, sama-sama tayo, pagtutulungan natin na makuha yung pangarap ng bawat isa. Welcome to Limitless